What's going on, guys? It's your boy Lidl. So in today's video, tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng door panel nyo sa Toyota Fortuner. Tsaka bumili na rin ako ng sound deadening, pero ibang klase ng yung ibang brand. Tsaka i-install ko siya sa door panel ko. And then hindi ko na update dati yung pag-upgrade ko ng sound system ko. Nagpalit ako ng speaker dito sa side panel, sa driver tsaka sa passenger side. Tsaka ngayon ko na lang i-review yung speaker na gamit ko, tsaka kung paano to tanggalin. At tsaka nag-upgrade na din ako na naglagay ako ng isang sub kasi meron akong isang subwoofer dati na hindi ko na ginagamit, so ginagamit ko lang ngayon. Bumili lang ako ng power amp para may konting chug-chugs dito sa kotse natin. So ayun, papakita ko sa inyo kung paano tanggalin yung side panel dito, yung door panel nya. Let's go! Ito pala yung pinalit kong speaker, category 7, CS-M6 100 6.5. Saktong-sakto to sa sa stock speaker ng sasakyan nyo sa Fortuner 6.5. Ito yung category 7 na 6.5 na ipapalit ko. Ito na yung magnet. Tsaka ito yung sinasabi ko sa inyo, matigas, sturdy compare sa stock. Look. So ito yung ipapalit natin. I-drill ko muna yung factory speaker nya para matanggal yung stock speaker nya, tapos papalit natin ito. So first step, tatanggalin nyo muna to. Dito nyo lang tatanggalin yung armrest nya. Tsaka meron siyang clip dito. Pagkatapos ito, yung dalawang screw. Napakadali lang nito, guys. Tapos ito, huwag mong kalimutan yung isang screw dito na nakakonect dito sa ginagamitan ko lang ito ng flat. Tapos merong screw dito, connected din siya sa hindi siya matatanggal pag hindi mo pa ito natanggal. So dapat mo itong tanggalin. And then ito lang, tatlong screw lang. Tapos ito, open mo lang. Dapat dandahan lang kasi plastic lang siya. Tsaka yan, plug natin. And then ito, yung tweeters nyo. Madali lang, hatakin mo lang to. Ito. So pagkatapos ng tanggalin yung tweeters nya, yung factory nya, ito, tinanggal ko yung socket. Dito kayo sa baba, hatakin nyo lang. And then huwag nyo kalimutan yung wires dito, baka mahatak nyo. Dahan-dahan lang. Ito. And then may tatanggalin pa kayong yung parang nya dito sa handle nya, dito sa likod.
Ito, kita mo. Dito. Yung sa akin, tinatanggal ko lang. Yun. Then, tapos ito, socket. Ito. Sa bulb, sa door lights. And then, ta-da! My ball is now lost. No! So, ito yung tinutukoy kong nag-upgrade ako ng speaker. Ito, pinalitan ko ng category 7 na na speaker, yung factory niya. Tsaka napakalaking diferensya niya sa music. Talagang detalyeng-detalye yung music niya ngayon. So, ngayon, yung sound etong soundproof, parang soundproof. Lalagay ko to dito sa likod niya, sa likod ng speakers. Dito sa ilalim. Lilinisan ko lang muna tapos ididikit ko. So, ayun. Let's do this. So, ayun, ito na yung finished product. May kaunti akong extra, nilagay ko na lang dito sa taas. So, yung niya dito, dapat nasa ng speaker, nasa tapat ng speaker para magba-bounce yung niya, sound wave niya dito. Diferensya na siya, guys. Kumpara dito sa metal. Diba? May konting difference. Yun. Kahit na konti, malaking bagay na yun sa sa sounds natin, sa music natin. So, let's go. Pagkatapos nito, babalik ko na, i-install ko na ulit yung speaker. Tapos, yun. Babalik ko na lahat. Let's go. And so, ayan guys, naikabit ko na yung tong sound deadening natin. And pagkatapos nito, i-install ko na ulit yung speakers dito, tsaka yung side panel niya. Tsaka sa pag-install ko, bali two pieces po ng yung isang roll ng binili ko. Ito po yung brand, flash band. Pwede din po siya sa sa mga pangbahay, pero may mabibili ka ring yung sound deadening talaga, pero yung kaso mahal. Tapos yung sa akin, yung installer ko, yung kaibigan ko, nagsabi sa akin na pwede din daw ito na ikabit dito as sound deadening. So ayun, after nito mag-check tayo ng i-check natin yung quality ng music natin. Kung sa tingin niyo yung maging resulta nito, comment na kayo sa baba. Tsaka comment din kayo kung anong mas dapat gawin para yung speaker natin more on detail siya, parang pang SQ na music. Kasi yung gusto ko lang
pang SQ, yung inside listening na music, yung talagang yung pag nakikinig ka ng music, yung parang andyan lang talaga sa harap mo tumutugtog yung yung banda. Kaya yun, ini-improve ko yung quality ng music ko. And then sa counting research na din, ayun, ina-apply ko ng step by step para makikita ko talaga kung ano yung difference niya, kung anong mga diferensya na nag-i-improve sa music ko. So yun, babalik ko na yung speaker tsaka yung side panel ko. Alright.